is your first time Mommy Mia. Mom to me. Hi. Welcome to our vlog. Peace. Have a good day. Hi. Like and subscribe. Peace. Hi guys. Happy 2022. First vlog for 2022. Hello daw sa Olivella. Hi! Yan. So for this year, sana naging masaya ang inyong Christmas, holiday, and New Year. And we hope na sana lahat tayo safe. Ano muna tayo sa bahay, sunod-sunod sa mga protocols dahil ang virus, pero kaya natin yung mga vaccines. Para iwas tayo ngayon sa mga virus. And now, for our vlog, let's start with something special. So, share. Kung kayo sa mga momshies or sa mga mommies na medyo running, first time mom, or kahit hindi na gustong malaman yung heartbeat ni baby, we can do that now. Sa ating technology by using home fetal Doppler. Yan. So ngayon, ituturo natin kung ano ba siya. Ito. Para ito ay device para marinig natin yung waves ng heartbeat ng ating mga baby sa tiyan. Ayan, papakita natin yung mga. So, ayan, natapusin ko na ako yung tap. Ayan. Ito siya. So, we can purchase this on any drugstores. Kahit sa ang mga pharmacies meron siya, or pwede rin sa mga online shopping device, mga online shopping stores natin. Lazada or Shopee. Lazada, baka. Ayan, bakit naman. This is not sponsored, guys. Ito lang yung personal na ginamit namin yung at saka pinili yung pedal Doppler. And ano ba siya? Para marinig nga yung heartbeat ni baby, which is mamaya gagawin natin, very exciting for sharing our baby's heartbeat to everyone. 2022. Ayan. Ito siya. Yung itsura niya. Pagbibuksan. Sharon. Ito. Ayan. Ganito yung itsura niya. More or less. Ganyan yung itsura na mga fetal Doppler. And ano ba mga kailangan? Kasama niya yung medical ultrasonic coupling. Yung gel na ilalagay mo sa kanyang mamaya. Ipapaliwanag din namin kung paano siya gawin. Ayan. Para siyang pang ultrasound. Pero ano siya? Ultrasonic device din siya. Pero syempre, mas portable lang siya. And then, kailangan din natin siya ng tissue mamaya para sa gel. And laging ever reliable alcohol, 70%. Para laging clean tayo at iwas virus. Green Cross, baka na yan. Ayan. Ayan yung mga ano natin. So, konting ano lang, trivia about fetal Doppler or yung fetal heartbeat. Yung mga babies. Pero bago tayo gumamit ng ganito, syempre, we always have to consult our personal OBs bago natin gamitin. Una, para maturuan tayo or makita kung may risk o hindi, kung okay ba sa inyo or hindi. So, you have to consult your OBs before doing or purchasing a fetal Doppler. Kasi kami dinala din namin to sa OB. Eh, tinuruan niya mismo si Happy, which is very cool, na kung paano ma-determine yung mga sound. Which is later, Shout out, gagawin namin. Dr. Ramos. Dr. Alamos, thank you. Yan.
And then, ano pa ba? Una, yung pag sa ospital ka, yung heartbeat ni baby, makikita mo as early as 13 weeks. Pag sa, hindi mo to 13, pero 13 weeks mo siya first maririnig. And, according to research or to the book, yung normal fetal heartbeat ni baby is from 110 to 160 beats per minute. Kuya Kim, ano na? Yan, 110 to 160 beats. So, meron tayong mental game kung ano yung healthy heartbeat ni baby, which is very helpful para kung malaman mo kung medyo mabagal ba, so you can consult your OB. O pag nag-upper siya ng 160 to 170 beats, baka distress si baby, kaya sobrang bilis. So you have to check on your OB for that. And now, yun nga yung maganda, dahil meron tayong power ngayong mga momshies na ma-monitor, ma-feel mo na ay medyo mabilis mo si baby or normal or so nakakagaan din siya ng loob, lalo na sa mga momshies na maraming challenges habang nagbubuntis like GTM or hypertensive ka or candidate ka for preterm labor and all, doon mo siya ma-appreciate kung narinig yung heartbeat ni baby, which is very Tingnan muna ng malalim. nakakatuwa. Ayan. Hinihingan ako. Tulungan ako mamaya ni Happy kung paano siya gawin. Ito naman yan. Pwede mo siya mabili ng kasabay o separate or mag-ibang brand. Or sabi ng doc, pwede daw yung mga aloe vera gels. Pwede rin siyang gawing gel. Pero mas maganda rin syempre yung ultrasonic gel na talaga para sa tiyan ng baby. So, let's go and check out our baby's heartbeat. Ayan. Pero pala pag... daldal ko kasi. Ayan. Pag meron kang ganito, usually, maririnig mo siya second trimester, which is 13, if I'm not mistaken, to 36 weeks. So, mamaya ilalagay ko na lang yung tamang ano. Diyan. Yon. Sa second trimester, mas maririnig mo siya. Usually, yung 13 weeks, maririnig mo siya ultrasound sa hospital or sa clinic mo siya maririnig. Pero pag sa personal Doppler natin, nasa second to third trimester, yung pinaka the best time and na marinig yung heartbeat ni baby. And yun, minsan dapat matyaga kasi hindi naman minsan mabilis marinig, minsan mabilis. So, yun, take it one stride at a time. So, let's go and check. Wait lang. Guys, na ako. Ayan. May transition po. Pwede siyang nakahiga or medyo in-glide ka. So, ang dami kong pillow. Yun lang diba, momshies. Maraming pillows. And, papunta kayo aking pregnancy pillow. Which is yung iba pa yun, diba? Pero ako mas comfortable lang ako yung parang this is my pillow. Ayan. Magtakot na siya. Let's see. Let's do it. And by the way, our baby girl is now on her 36 weeks. And legs. And yan. Happy pasok. Usually, mas gusto ko nang nakaupo. Or incline. Kaysa sa nakahiga. Pero wait lang. Inhale. Exhale.
Common battery. AAA. Common battery. Double A. Double A pala. Apat. Dalawa. Dalawa yun. And then, pwede siyang dalawa. Pwede mo i-directa tong gel sa tiyan, ng mga mamis. Or pwede mo dun sa mic. Which is siya yung magsisilbing. Pakita mo yung harap natin. Yan. Yung mic, yung magsisilbing mic ng sound waves ng heartbeat ni baby. And ayan, pakita mo yung... Taga-capture ng sound waves. Yan. Yung pangpalakas na Pwede sound. rin gamitan ng headset, Yan. headphones, or speakers. Speakers, para marami kayo nakarinig. Pero malakas din naman yung speaker. Oo, malakas yung speaker. Ayan yung speaker niya kung malakas. Ano yung mga pindutan niya na experience natin? Ito, select, power, and mute. Yung gitna. Yun lang. Simple lang siya. May modes din siya. 3 modes siya. Pero usually, number 1. Ano yung Mode, klase na. Ano ko, sa hertz yata. Megahertz. Kung hanggang saan yung abot niya. kung sobrang malakas or hindi, or gano'n. Pero usually hindi ginagawa. Oo. Sabi naman ni Doc, okay na yung 1 minute. Ayun yung kasi yung ano, Yes. ang pangsada. Yung screen. White screen with black. May iba diyang Black color. letters. Siguro yun ang pinakasimple. Hindi nakikita eh. Masyadong bright. Let's go. Then, dito sa tip lang ilalagay. Pwede dyan sa Pwede mic. rin sa Sa tummy. Pero sabi ni Doc, para tipid. Tipid, dito na lang. May static siya kasi yung ating speakers. Yan, speaker. Para siyang LAN cable. Para siyang LAN cable. Okay. Store. Yan, nag-double video. Dito ka na ba? Make sure na may kasawa natin sa bata. Alcohol, snack. Yan. Usually kasi si baby is on her 9 month. So, pag nag-check kami, usually nasa baba na siya na board kasi nakasipalit position na siya nung last ultrasound. So, cephalic position meaning yung head niya nakataon na, yung pagdating ng katawan. So, usually nung sa tingin namin yung ano niya likod or heart is nandito part. Which is lagi namin nakaputok dito na part siya dahil yun nga, nasa 9 na po siya. So, hello! Yeah, let's do it. Let's do it mga machines. Malamig din naman siya. Yeah. Last one. Ganyan ang tunog ng placenta, mami she's. May echo. Yung parang echo wish. Kung sana naririnig siya, nakaka-capture nitong video. Kung maririnig nyo, i-push. Ganyan yung placenta. So, meaning to say, hindi pa namin nakikita yung heartbeat. Hindi pa namin nahanap si baby. Nakahanap si baby kung nasaan. Nag-dive na naman siya. Try mo dito dati. Dito, sa kamay ko. Dito. Minsan, ma'am, she's nakukuha mo rin sa instinct mo siya. Saan yung matigas? Dito sa taas. Dito, daddy, oh. Wala pa.
Yan, mamshis. Nakita mo may heart din siya pumipintig. Kaya nasa 133 to 132 na. Pero medyo mahina pa yun. Pwede pa natin siyang hanapan ng mas malakas na beat. Pero halos nandun siya. Ayan. Ayan, mamshis. Kaway ka din siya. Nakita mo yung yun yung heartbeat. And din yung parang may background. Sound ng placenta yon. Oo, nagpapakitang gila si baby. Nilalaksan niya talaga ang tunog. Which is 136 beats per minute. Ayan o. You can hear. Saya. Nakuha namin siya bandang dyan. So, it's either likod niya yan or harap na chest side niya. Yan mga mamshis. Parinig mo nga sa kanila yung placenta natin para. Ayun parang echo-ish. Na ganyan. Yan yung sound ng mga placentas natin. Shadowy. Mga shadowy na para bang Natunog. ganyan. Iba may difference siya sa heartbeat kanina. Oo. Ayan. Parang hangin. Para siyang ugong ng hangin. Oo, placenta natin yan. Yan yung waves na nakukuha ng Doppler. So, ayan. So, ano mga mamshis? Nakuha natin is nasa range ng 136, 137 per minute. Beats per minute. So, thank goodness kapag God kasi maayos yung first baby. Nasa na rin. Tinchon. Usually, pag nasa third trimester na, halos nasa same position na siya. Pag nag-take ka nito ng second trimester, ang dami mong hahanapan kasi malikot pa si baby. And difference sa third trimester, pag hindi na siya malikot, nakaano na lang siya, naka-fix sa isang posisyon. Bira lang yung sobrang lumilikot siya. So, ayun. We share na yung aming baby's heartbeat. Sana soon, makita din natin siya. And go for safe delivery sa aming dalawa. Yun na kami. This one. Yes. So, sa mga June mommies, andyan kahit natin to. Ay, June. Ay, ang tagal. Mga January mommies. Ating mga Team January. Adya, go, go, go! And yun, mag-ingat tayo sa mga viruses, kung maglalabas, as much as possible. Drink our vitamins every day. Vitamin C, more water. Fruits, less stress, positive vibes. Yun lang mga mamshi. So, to see you again on our next vlog. Bye! Dali ko na. Bye!